nakita natin, mayroon lang siyang oil na lumalabas dito mga grasa. Okay? So, welcome mga grasa. Nandito naman tayo ngayon sa aking YouTube channel na kung saan ay matututo tayo na mag-repair ng motor o mag-DIY at mga creative invention mga grasa. Isaktong-isakto araw ngayon ng linggo, nandito ako ngayon sa bahay. Sinasadya ako ng aking customer, dadalhan ako ng motor dito mga grasa. I-share ko sa inyo ito at salamat sa inyong pagsubaybay nyo sa channel ko mga grasa. Okay, maraming salamat and more power mga grasa. Ito po yung shop ko mga grasa. Ito yung sa bahay ko. Yun. At ito yun ang motor na ayusin natin ngayon. Ito mga grasa, i-share ko sa inyo. Mayroon siyang lumalagatik sa kanyang engine mga grasa. Yun ang tingnan natin kung ano ba talaga ang kanyang dahilan mga grasa. Okay, ito ay isang motor na XR Monto 5. Yan mga grasa. Okay, huwag nyo lang intindihin yung shop ko dahil nandito ako sa labas ngayon. Araw ngayon ng linggo, di off ngayon. Pero sinasadya ko sa customer ko. Ito yun ang shop ng mga grasa. Ito yan. Mayroong mga motor dyan. At saka ito yun mga grasa. Mayroong mga motor dito na naka-standby sa parking. Yan mga grasa. So, huwag mong intindihin, nandito ako sa ground ngayon mga grasa kasi ang init pa naman ng panahon ngayon, ang araw. Kaya nandito ako sa labas kasi presko yung hangin na malalanghap natin mga grasa. Okay? Subukan mo natin pandarin mga grasa para maalam nyo, marinig nyo kung ano ba ang kanyang tumutunog mga grasa. Subukan natin. Tingnan natin kung ano bang nangyari mga grasa. First, i-check natin ang oil. Okay, tingnan natin kung ano bang nangyari mga grasa. First is i-check natin ang kanyang distance clearance ng valve. Then i-check natin ang oil kung nag-function ba siya mga grasa. I-check natin ang level ng oil mga grasa. Baka oil lang ang may problema mga grasa. Kaya i-check natin bago tayo simula sa ating troubleshooting mga grasa. Okay pa naman siya mga grasa. Nandito lang ang kanyang label sa point na ito. Yan mga grasa, okay pa naman siya. Okay, check natin mga grasa yung kanyang oil kung lalabas siya dito mga grasa. Okay, pandarin natin. Sa nakita natin, mayroon lang siyang oil na lumalabas dito mga grasa. Okay, mayroon lang siyang oil. Try natin i-check mga grasa itong kanyang cams. Baka yan ang may sala mga grasa. Check natin ang kanyang time engine. Kita ko? Di man. Kita man oh, narao na. Tuyok. Okay. Okay lang yung time engine mga grasa. Okay lang. Yun. Okay lang siya mga grasa ang kanyang time engine. Yun, mahigpit pa ang kanyang time engine. Kaya tanggalin natin itong head kung ano ba talaga ang kanyang dahilan mga grasa. Kaya tanggalin muna natin itong camshaft. Itong 2 bolt ng cam sprocket. Okay. Nakitag na tuyo. Okay, kita lang. Kita lang. Kita na. Kita rin eh. Kita ka. Pwede kong masaga.
Okay lang ang cams. Okay lang ang bearing. Yan, okay lang. Itanggalin natin itong head mga kasa. Kita rin tayo. Kita rin na natuyok. Okay, since naitapos ka nang naitanggal itong muffler, itong tambutso, at saka itong camshaft, at saka itong carburetor, at ito naman naluwagan ko na itong apat na nut ng cylinder head. Yan mga grasa, tanggalin natin itong cylinder head mga grasa. Oops, tanggalin natin. Yaps. Open natin itong carburetor. Bakit kaya lumalagitik ito? Tingnan natin sa loob. Yan mga klasa, oh. Malug-alog yung piston. Yan, piston slap ito. Tingnan natin kung piston slap ba. Tanggalin natin itong black mga klasa. Ay, ito ay. Yan, ito mga grasa. Tumutunog siya kasi meron siyang piston slap. Itanggalin natin itong piston at isukat natin sa block mga grasa. Ito, sukat natin dito. Okay, yan yun mga grasa, ang kanyang piston. Tignan natin mga grasa, tingnan. Yan, oh yan. Mahuhulog na siya. Yan. Tapos tingnan natin ang kanyang gap mga grasa. Oh, yan. Ayan. Yan, oh. Yung tinatawag na piston slap. Yan. Okay, ito ang nangyari kapag replacement ang pinagpalit mga grasa. Kasi bago pa naman to, kaya replacement lang. May malaki ang play. Okay, ito yung kanyang luma mga grasa. Balik natin. Yan, parang mas okay pa. Yan, o. Okay, balik natin ito mga grasa. Okay, yung luma na standard, yung lumang standard yung na inilagay natin. Ito, wala na ito. Ito ang kanyang ring. Yan. Okay, ilagay mo natin ito mga grasa. Okay, ito na. Tapos ko na nilagay itong piston, yung kanyang original. At ito ang kanyang para malaking pulley. Yan. Yan. Okay, itong cylinder block, ilagay natin ito dito mga grasa. Okay, itong meter end, nasa bandang babaw ito mga grasa. Yan. Nasa harap ng intake valve o sa bandang may carburetor. Okay, ito na yun. Natapos natin nilagay itong roller guide at saka itong cylinder gasket mga grasa. Ibalik muna natin itong kanyang cylinder head. Ito na ang pagsasagawa ng pagtatap ng piston mga grasa. Okay, nakita niyo itong letter T ng flywheel. Itong timing T mark ng flywheel, ito yan. Yan. Yan mga grasa ang kanyang timing mark. Yung may letter T. Ayan. Pag nakatapat ng ganyan is huwag na ikutin ng flywheel mga grasa. Then take note, itong timing mark ng camshaft sprocket idalayan lang dito sa timing mark ng makina. Okay, then huwag kalimutan na ikutin ito pagkakuha itong push conditioner para lumuluwag ang timing chain mga grasa, para madali lang ikakabit itong camshaft sprocket. Okay, luwagan man natin ito mga grasa. I-turn lang pa clockwise, tapos pag na higpit na, ilak lang. Okay.
Yan. Tapos pag ganyan, lagay natin itong thumb sprocket mga kagrasa. Okay? Lagay mo natin. Okay, yun mga kagrasa. Yung timing T-Max flywheel. At ito yung sa kanyang timing Max sprocket. Nagkalay na. Then pagtapos mo ganyan na, ibig sabihin na sa top dead center na siya ang kanyang piston. Nakatap na siya. During the compression stroke of the piston, naka-TDC na siya. Then tapos i-release lang itong push cam tensioner. Yan. Para humigpit ang timing chain natin. Okay, ilagay natin ang bolts mga kagrasa. So ito na yung mga kagrasa, ang kanyang piston na malaki na ang play. Ito na yun, natapos na natin mga kagrasa. Try natin na paandarin kung nawawala na ba ang kanyang ingay. Okay, unatin natin susian. Yan. Yan mga kagrasa. Okay naman siya. Shout out kay GR de la Cruz sa Cebu. Daghang kayong salamat sir o more power. At saka kay Danggod Rodolfo. Okay, maraming salamat po sa inyo sir. More power po sa inyong lahat. Ito lang pala ang nagdadala ng ingay. Piston slap mga kagrasa. Okay. Ibalik natin yun talaga ang mangyari kapag yun replacement mga kagrasa. Ito pag umiingay na kailangan ng iparibor mga kagrasa. Kasi yung piston baka magasgas yung block, yung piston baka at ang ring baka masisira na mga kagrasa. Kaya kung huminga na siya ay need ng iparibor mga kagrasa. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana mayroon kayong natutunan sa mga video kong ito mga kagrasa. Huwag kalimutan na mag-subscribe, grade chan po mga kagrasa. Okay, maraming salamat po. Thanks for watching.